Liam Wilson, tubong Queensland, Australia. Tinuturing na prospect ng bansa nila. 25 ang edad at may tangkad na 5'10" at orthodox ang style niya. Dalawang Pinoy na ang sumubok sa lakas at tibay niya, pero lahat sila bagsak ang inabot sa kamao niya. Unang Pinoy ay si Ariel Puton. Naglaban sila noong July 27, 2019 sa Australia. 5 wins, 0 loss ang Pinoy habang 3 wins, 0 loss si Wilson. 2 rounds lang, tapos na ang Pinoy sa bakbakan. December 16, 2020, ang laban ng pangalawang Pinoy na sumubok sa kanya, si Rodney Raffol, tubong Mindoro Occidental. 14 wins, 8 losses, 2 draws, 7 via knockout ang Pinoy, habang 7 wins, 0 loss, 5 knockout ang Australiano. Pero umabot lang ang laban sa 3rd round, di na kinaya ng Pinoy ang bakbakan. Туловище, такой апперкот, четко в живот пробивает Уилсон. Сейчас тоже заставил соперника промахнуться. Ближний, средний и дальний, что там говорит дистанция оппонента. Лайм Уилсон, вот, потряс сейчас, жестко! да, точно, и добил, и так уже на канат и падал, соответственно. Pero noong July 7, 2021, may pangatlong Pinoy ang sumubok na naman sa kanyang kakayahan. Ang defending WBO Asia Pacific Featherweight Champion na si Joe Breaker Noynay. Sa lungga pa rin ng kalaban ginanap ang bakbakan. 18 wins, 2 losses, 2 draws, 7 via knockout ang Pinoy, habang 9 wins, 0 loss, 6 via knockout si Wilson. Para ito sa pangatlong pagdipinsa ni Noynay sa kanyang titulo, nakaschedule ang laban sa 10 rounds lang. Sabay nating balikan ang highlights ng kanilang napakagandang salpukan na kung saan di umubra ang pagiging knockout artist nitong Australianong kalaban. Timing mo! Yun! Ligiling na, Jo. Relax na pag-gigil. Wala lang isumbag na hook na, Jo. Ay tagay distance. Ay tagay siya setup niya. Ay, ganyan. Mintin lang sa baga. Pugi sa pugi. Ayan sa ulo dong. Sa busa. Ubos. Kita kayo mo sumba ka na, Jo. Yo! Alvin! 1, 2, 3! Jo! Humo kayo! Abaga, safety ka! Humo ka na, Jo! Aper to nga, Jo! Dula! Yan! Ayan na! Humo ka na! Yan! Humo ka na, Jo! Pasang kanan! Yan! Ayan na! Go! Yan! Ayan na! Lugi! Bawas! Tayo kanan! Nag-walk na siya! Sige, Rugi pa yan! Yan! Rugi pa yan, Jo! Mag-walk na! Ay, sige! Yan! Kalit dong! Yaya, Jo! Yan! Pataga ka na! Yan! Abaga! Tinakasan na Mego, Jo! Yun! Kalit na dong! Yaya! Abaga! Nice start ka dyan! Bangko ha, bangko! Jo! Humukay na, Jo! Ay na, pagigil nyo! Timing lang tama! Hulog-split, Jo! Sa tunga! Tagay! Yun! Yan! Hilapan ka na siya! Abaga! Ay tagay! Yan! Ganyan! Tagay! Yun! Pakurati nyo! Yun! Ay! Hataas! Para makain ko tarong, hataas siya. Mula sa taas doon, pagkubos. Hataas na yun! Doon lang siya. Yun! Ay, pagulak! Pagulak lang! Taas kanan! Yun! Timing! Timing ito! Ayan na! Dali!
Abaga. Joe, split Joe, tunga. Ay pag-alanganin, ay pag-sulalanganin. Hata. Gila! Ay, magulang! Yan, kita ka na yung sumbaga na. Iya! Galitin na yun! Snap lang! Yan! Kunyari lang yan! Ay, tagay ha! Yan! Sabo, kinakataas ang kamot tong wahinya ang kamot. Ayaw ihatag! Yan! Timing counter! Ayun na! Relax lang. Yun! Kalita pa! Ay po sumagyaya! Sige, jab, Jung! Wala kay jab, Jung! Balak siya! Sige! Ay pasayawan, Jung! Yan, ganyan! Babi Joe, ay ka! Yan na! Ay, Joe! Yaya kay Blue! Kalita dong! Jabasa! Para makuha ng sukat. Yan o, Jaba Joe! Joe, sit up niya! Layo kayo dong! Jabasa dong! Yan! Ay patula Joe! Yan na, kalitin! Bila! Yan! Tara, mag-atas yung kamot! Ginawo! Ay, pasunod, Joe! Yan, ganyan! Sige, jab! Ayaw! Alanganin to! Sagday sa musunod! Counter na lang! Kaya na! Dula dong! Yan! Layo kayo dong! Sige, dula! Sige lang, jab dong! Sige, jab! Jaba Joe! Yan! Yan ang dula dong! Yan na! Yan, ganyan! I-roll mo lang! Roll! Ayaw, set up Joe! Hawaii! Fake Joe! Joe! Fake Joe! Pika! Ay patulak Joe! Wala kayo gusto yung tarong. Apel Joe, speak ni mo, speak talk. Yun! Tuloy Joe! Taasan po ha! Sapat Joe, sudlay Joe! Dula siya Joe! Say dula dong! Na, siya dula! Isa kita na! Sige! Salawa! Dula na yun! Isa kita salawa! Hindi nakasunod si mo! Yun! Dulpa! Sige! Dula pa! Na, magdula na! Sige, dula! Hindi nakasumbag Joe! Wala yung sumbag na line! Wala na! Yan! Sige! Duli! Sige! Yan! Salita Gapir! Sige! Lawasan na yun! Ay, atas si Joe! Sit up niya na Joe! Tuloy! Yan! Tuloy! Yan na! Sakit yung ginawa na! Ginawa na! Yan na! Patayin mo na! Yan! Patay niyan! Lawas! Okay! Sintro ang Abir! Yan! Tasang kanan! Ayaw atas eh! Abir! Nagpabayag Abir! Timingin! Uy! Tuloy lang! Timingin ang hook niya! Timing nga! Sige na tapusan Joe! Ilaw ka dong! Otong! Diya! Kaliti! Ayaw magulit! Ginawa Joe! Dula! Buhay! Sige na Joe! Wala na Joe! Straight hook Joe! Layo kayo ka! Joe, fake! Ay, pakot! Tasang kanan! Tuloy na! Joe!
Yan, ilaw! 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 Lawas! Laber! Utong! Wala na yan, Jo! Utong ba, utong? Yan! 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 Ay, nalugi! Ilaw! Lawas! Lawas sa! Yan! Ay, gago! Galit! Lawas sa! Yan! Galit! Baga, ayun na! Yo! Dong, 30 seconds! Yan! Aray ko, masakit! Yan! Patay na! Yes! Sumatotal, 5 beses pinabagsak ni Joe Breaker Nunay ang undefeated ng kalaban. Panalo siya via 5th round TKO at ang malinis na kartada ng Australiano ay nabordado. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, question at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.